Awan unay tao guys. Walang masyadong tao dahil it's Monday. Lunes, ayan, wala masyadong tao. Ayan si Manang Noela, busy. After how many years, nagkita rin kami ni Manang Ella. Ganda! Ayan, nagbudot, ang init. Okay guys, ito po yung daanan papuntang Malasin, Cabanatuan. Kasta po di ka dudis po ni Mr. Rabita. Everyone, nadatay di Karayan. Datay di Bangir man. Ka-F ni Ash, let's go kano. Ay, aray. Sakit di tiyan na ni Ash. Akan tumakit. Let's go. Galala ti pagilo na. Sino ka na? Karabita. Pangisitin tayo iso na kakabsat. Ay, very wrong. Hindi ako iitim. It's my natural color. Tapos nanti kasta kay Kikwa. One sir, pwede ko dyan inject na nga pinpinokino. Ay, naku, nag-inject mari. Natural ato. Nagpo daw nga minne. It's natural, you know. Oh, pati dyan tayo pa ni natural buko Natural. juice. Nag-perfect. Natural ato, mari. Wala kayo. Siya nga damit. Ay, awan. Natural. Awan nagbakan. Ang gawin, uki. Mabisina ka. Yun. Bagsot. Sige ba dyan? Oh, di ka jagi siksiksi. Ay, anak, taltalos ti fish. Tilapia apo, fresh from Carayan. Mas ti kilawin na. Kilawin. Haggard. Kilawin. Dati apo di kalamansi na. Kalamansi. Militar mo. Ayan, andyan na yung sibuyas, luya, and of course, yung na-chop na fish. Chopping board. Tapos dito, Jai, Ay, mari, ang tiniba mo. pang pinapaitan. Oh, dapat inaala damit dito Karayan nga. Chararan. Tapos labangos. Ano na atoy lapis? O, ti tawag mi dito kakabsat kit lapis. Lapis. Aman. Yan, i-reveal tayo dyan. Ay, yun ang hinaan. Di ba? Oh, with matching talong. Open natin ang open natin yung maliwagang kaserola. Charan! Ala, nag-iimas ang didinigbuan. Parang ito lagi masag payo si Jimmy. Ag, Payo to. mati ka maglang. Pati ka nakarwari na na. Aman?
Ito naman po yung kanin natin. Kapay madina kahit malukatan. Ah? Tara! Kanin! Hindi Naku, si. Perfect. Buhay karayan. Simpleng buhay, 250 yan. Yan po ang tamang pagluto ng pinapaitang paksin. May napaitang paksin. Tara, kilawin and pinapaitan. Fresh ako nga tilapia. And ukso ko na po. And ukso and palpalpot with matching tukak-tukak. Hindi na bagong recipe. Lagi na With gata. Lagi na tukak-tukak.